dahil kamo idolo nyo. Dahil kamo kisyo, kung hindi dahil kay Pangulo, ano na lang ang nangyari ng bansa. Prosecute doon. Pero ito siya makasuhan. Ano yung possible case niya dito? Ang sinasabi din sa statement ng DOLE is it's cyber libel under RA 10175. Ang cyber libel ay it's still libel pero it's committed through electronic means or online. So, it's a malicious imputation of a crime, vice, or defect. Or meron kang sinisiraan, in most cases, either hindi totoo yung paninira or kung totoo man, either protected speech yun, hindi siya protected speech, or kailangan may purpose dun sa paglalabas ng ganung klaseng balita. In this case, mas papanig ako dun sa ito, personal opinion, ang tingin ko dapat sinacharge sa kanya is inciting to sedition rather than scurrilous libels for two reasons. Kasi it will be easier to ask for her deportation dahil magkakaroon ng diplomatic character yung paghingi ng kanyang itong action ng ating gobyerno. Dahil lumalaban siya sa administrasyon, mako-constrain ng Taiwan to release her, to deport her. Mas maganda yung ganon. Kasi nga, Taiwan does not want to look like it is harboring somebody who commits crimes against the state. Di ba ganon din sa atin? We don't also want to look like we are harboring somebody who commits crimes against the state. Iba po kasi yung common crimes at iba po yung crime na ang nilalabanan mo, the crime is committed against the country. Diba? Iba yung crime naman na against another person. So in this case, it would have been better if the DOLE would have characterized the crime as inciting to sedition. Total, yung mga remarks naman niya are scurrilous libels intended or with the possible effect of asking for the removal of a person from office or to compel the person to not be able to do his job, to do his obligations, to fulfill his obligations or to fulfill his mandate. So kung ang libel natin, yung libel ng isang tao, let's say against the president as it is in this case, ay ang intention mo ay para matanggal siya sa pwesto o para hindi niya magawa yung trabaho niya bilang presidente, then that will constitute a scurrilous libel na elemento ng inciting to sedition. Okay. And pagka-inciting to sedition, syempre, yung diplomatic relations ng then China will also want, or well, knowing na I know there's a difficult relationship here, but China will also want to be able to diplomatically handle the situation. Pero, tunay naman, she can also be charged in Taiwan. Hinihingi ng DOLE is her immediate deportation. What would have been better for the DOLE was to charge her here first, then ask for her deportation, kasi ika-cancel na ang kanyang Philippine passport. Kailan ba pwedeng i-cancel yung Philippine passport? Kapag yun na nga, na-charge siya, meron siyang hinaharap na kaso sa piskalya, o kaya ang kaso niya ay nasa hukuman na. In that case, maaari nang i-cancel yung kanyang passport and she will be in a foreign country illegally. So mahihirapan na rin siya. And deportation will no longer be a matter of our government asking for it, pero wala nang choice ang Taiwan government kasi hindi naman siya pwede bigyan ng passport as she is not a citizen of that country. Okay? Hindi ko mapansin yun, hindi ko din discuss yung sinasabi niya
Kasi, well, tapos na Kumbaga na-characterize na ng Dole as malicious, as, ang sabi nila, yung willful posting of nasty and malevolent materials. Okay? Nasty and malevolent materials. So, we'll stick with the characterization of the Dole already. So, since ganun na nga yung tingin ng Dole, then maaari na rin siyang kumbaga, hingan nga ng deportation. But this is a request of the Philippine government. Iba po kasi yung request, kasi that means the discretion is with Taiwan, o iba rin naman po yung, iba rin naman po yung walang choice ng Taiwan kung di i-deport siya dahil wala na nga siyang passport. She will become an undocumented alien. So, in this case, meron ding how do you call this? Meron ding parang fraud on her part or panlilindang on her part kasi nung nahuli na siya, nangako pa siya, binigyan siya ng pagkakataon na itama yung mga ginagawa niya. So, she was supposed to take down her posts para hindi na siya kasuhan, hindi na matuloy yung ganitong klaseng action, pero lumabag din siya sa sarili niyang pangako. And what is worse is that according to the Dole, ginamit pa niya mga fake accounts. So, yun, yung mga fake accounts, na yung paggamit na fake accounts, Facebook even calls that inauthentic behavior. So, ano yung inauthentic behavior na yun? Yung niloloko nyo, or you're trying to game the system. Pinalalabas mo na marami kang public support when in fact, ang dami mo lang sariling fake accounts at pinalalabas mo na meron kang sariling suporta mo. Well, and this is where I need to explain kung bakit napansin siya. Most people, because they want to stand out dito sa social media, ay pinupush nila yung kanilang mga pinupost to the point para mapansin. Pero there is a way to do this. Halimbawa, may mga sikat to, mga kilalang mga vloggers na hindi naman kailangan ganun ang gawin, na gawing extreme yung pagsusulat to the point na makakasuhan kayo ng inciting to sedition. If, for instance, you stick to the facts at hindi masyadong emotional yung kasi when you're emotional, you lose logic and rationality. So, pagka you stick to the facts and stick to logic and reasoning, then you will be on the safe side. Okay? It also helps kung medyo humorous ng konti or light ng konti at walang intention, halimbawa dun sa mga kabila, na i-overthrow yung gobyerno, because the moment it starts to sound like that, good luck. Sa hukuman na kayo magpapaliwanag. Ilang linggo mo ba yan pinag-isipan, Mr. President? Ilang linggo mo ba iniisip yan na kaming mamamayan hindi mamamatay sa virus kundi sa gutom? Ha? Una pa lang, Mr. President, kaming nandito sa OFW na inaasahan sa mga kamag-anak namin. Na umaasa sila sa aming padala. Paano sila makakabili kung wala kaming ibibigay sa kanila? Ngayon, dahil last quarter na ng March, paano nila matatanggap yung padala namin? Anong ibibili nila? Ha? Anong ibibili nila? In short, hindi sila mamamatay sa virus ang taong bayan kundi mamamatay sa gutom. Yan lang sana ang pagkaisipin mo. Hindi sa virus mamamatay ang taong bayan. Ayan naman yung mga taong nagpatupad ng batas, yan naman yung mga taong kuno humahawak ng batas, ay aba, wag naman sana kayo masyadong loyal sa Pangulo. Isipin nyo naman yung kapakanan ng mga anak nyo, isipin nyo naman din sana kapakanan ng pamilya nyo. Wag nyo lang isipin ang utos ng Pangulo. Dahil hindi lang kami ang nahihirapan, hindi lang kaming mga taong mamamayan ang nahihirapan. Sigurado ako,
80% ng mga kamag-anak nyo ay umaangan na rin sa hirap na dinanas nila ngayon. Ngayon sabihin nyo na wala kaming ambag, panay reklamo kami. Aba, napakagaling nyo naman. Sabihin pa ni Buti kayong Panelo, wala kaming ambag sa bayan. Anong iambag namin sa bayan? Oh, Buti kayong Panelo. At kumusta na nga pala? Doon naman tayo kay Bato. Kumusta nga pala? Ha? Yung pagiging loyal mo sa Pangulo, kumusta na? Ha? Wala bang apektado iniisa sa pamilya mo sa hirap ng buhay ngayon? Wala bang apektado ni isa sa pamilya mo ang pahirap ng ginagawa niyo sa Pangulo? Ay ginagawa niyo sa bayan?